Walking tour sa Taichung, Taiwan. Tignan natin kung ano itong halaman na to. Ano kaya to? May temple dito sa part na to. Yep. Meron din silang baleta dito. Balete. Ang lamig dito sa Taichung, Taiwan. Grabe, parang Baguio City. Ito naman ang mga kanto-kantuhan dito sa Taichung. Check natin kung anong meron dito. Mga kabahayan nila. Taichung, Taiwan. Brought to you by Ilocano Math TV. Oh, may park, city parking. Ano yan? May ibon. Ano yan? Ano ibon to?